At mga mahal, nagbabalik ang pinaka-green flag na radio DJ sa balat ng radyo dito sa Pilipinas. At syempre ako pa rin to, mahal, si DJ Kim Chino. At syempre balik tayo sa usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Balik tayo sa Chinitox at talaga nga namang gusto kong makausad ka na this year. Hindi tayo matatapos dito, oo. Kailangan makausad ka bago makalandi ulit. Kumbaga maka-move on ka naman, 'di ba? Kaya ngayong 2026 sa ating Chinitox, 'di ba? Sabi ko sa iyo kanina, ibibigay ko ang 3 move on tips para makausad ka na sa taong nanakit sa iyo. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, para maka-move on ka na, tanggapin mong nasasaktan ka, 'di ba? Kung nasasaktan ka, gusto mo umiyak, sige lang, go. Embrace the emotion, embrace the feelings, embrace the pain kasi wala ka nang magagawa. Huwag mo nang isipin ang iisipin ng iba para sa ikakaginhawa mo, 'di ba? Iniwan ka na nga eh. Iniwan ka na nga nung taong nanakit sa'yo, iisipin mo pa na pagtatawanan ka niya, di ba? Kung part yan ng pag-move on mo at para makapag-release ng bigat ng loob mo, then so be it. Ramdamin mo, kung gusto mo umiyak, humagulgol, go ahead. Para lang mawala at makapag-release ka. Okay, nahihirapan na ako sa'yo At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, mahal, kung gusto mong makamove on sa taong nanakit sa'yo, i-block mo, basic na basic. I-cut mo na yung mga makakapag-trigger, makakapagpabalik ng alaala kung paano kanya sinaktan, 'di ba? Para hindi mo na ma-stalk, para hindi mo na makita na masaya na siya sa iba, i-block mo sa social media, pati na rin sa cellphone mo. Ganun ka basic. Ikaw rin minsan, mahal, no? Minsan ikaw na rin mismo yung gumagawa ng ikakasakit ng damdamin mo. Aminin nyo, di ba ganyan kayo? Minsan alam nyo na nga masakit. Ano yung masasakit? Masakit na i-stalk yung nanakit sa'yo or yung ex mo kasi makikita mo, hala, parang masaya na siya na wala ako. Hala, nakakakain pala siya ng matino na wala ako. Kung puro ganyan at talaga nga namang gusto mong makita yung mga pananakit sa'yo at pagiging masaya niya na wala ka na sa buhay niya, ay naku, wag mo i-block. Pero kung gusto mong makamove on ngayon 2026, gawin mo tong mga pinagsasabi ko sa'yo, nabubwisit ako. At ito na, mahal, ang pangatlo at panghuli, kung gusto mo makamove on sa ex mo or sa taong minahal mo na sinaktan ka naman, ay gawin mo ulit yung maliliit na bagay na tahimik kang ginagawa na ikinasasaya mo. O, 'di ba? Ito yung sinasabi natin kung paano mo inalagaan, pinasaya, dinate mo yung sarili mo. Gawin mo ulit. Alam kong sinanay ka niya sa sistema, nakasama siya sa mga routine mo sa buhay. Pero at the end of the day, sa katotohanan lang, sa realidad, wala na siya. Hindi mo na siya makakasama. Hindi ka na niya mahal. Hindi ka na niya maaalagaan. Kaya anong gagawin? Mag-self-love. Ibalik mo yung dating ikaw. Ibalik mo yung makakapagpasaya sa'yo. Ibalik mo yung ngiti mo na kung saan hindi ibang tao ang dahilan, kundi ang sarili mo ang dahilan kasi kaya mong alagaan ang sarili mo. Talaga nga naman. Bakit alam yan ni Kim Chino? Kasi for several years, mga mahal, talagang sariling sikap si Kim Chino. Talagang yung kung makikita nyo ang kamay ni Kim Chino, puro kalyo na. Dahil sanay na sanay ako magsarili. Oo, sariling sikap. Kaya kapag ako nagka-jowa, sinasabi ko sa'yo, yung gigil ko, mainit-init at talaga nga namang madiin. Huy! Hindi, matagal na ako self-love. Then so be it, mag-self-love din kayo, ha? Sana makausad ka na this year. Okay?
Anyway, ako'y sisibat na. Pero huwag ka mag-alala, susunod na po sa akin sina Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa amin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!